So for this video apokit ditakit aramili ka tawa ti balay kon nga balay mo kinibakit nga dik pinalpas at taki lipasik ng obra nata tawanan tapos insuot ko pa yaji welding glass ko na po no di nasakit ti mata hindi ta banda po kay time lapse ata na po. Medyo may kawak ng welding to tanapong. Tapon makikita ko may fix con talang mangi full weld din isarnok pwede dyan may sanokan yung likod so ata pocket na full weld con yung material mo tiking ko ditan weldingin rugit lang ko nakisiputan na po napuuran mo dito yung nigin bagtong sa bali napuuran po tapos sarno dito yung apong marami din dyan numalpasin.
So dito banda po kaya ni kakon ni simpahon yung mga lang kuan nag-weld to bray kon. So kaya po kinalpas ko na weld to waren. Di mo ito nagputan. Yan yun eh. Dapat doble kita banda. Ito nih. Hindi may fix na saya. Tibay talaga ng ingkaw. Ano yung ingkaw po? Welding ko. Puro lang nabubutan niya may sa tight din eh. Ano po? Ito na eh. Sabay, mabutan talaga taliso lang may. Ano yung fish lang. Handa, gyur na sila gawitin ako. Thank you ti pinagboy. Apo sabi ko mat sa tuloy ang taklat ng suportahan. Bye bye.